Hello everyone, it's me Kristiano, Pablo, and welcome back to my channel. And for today's video, dami niyo sa akin, sugod pa lang. It's a graduation series. So, sa mga gaabang atong ansabi o katong before now, o katong the smartest person in the world. Wait lang, ulang sana ko ni. Okay. Murag dili ba tayo kung manadi graduate hindi ko kung makagraduate. Okay, first episode na to is about pictorial. So, graduation pictorial lang. And sorry na lang sa katong grabe nga noise sa grabe nga noise sa hangin. Well, I'm preparing myself to okay, matulog. I'm editing it already, so yeah. Hi, Larok. Wala. No. Think you palit ni KP. Okay, magigamit HA from Lux Organics. Mga toner, magkaganyan, ang hilamos na food ko. Gamit tong cleanser na ako sa HA po sa Lux Organics. Kinalan ako magtipid. So, ako'y budget. So, kanina siya tea tree and aloe vera pimple relief from Dr. I-recommend na po niya sa mga friend. Tapos, kuha na niya siya. Second na ako niya siya nga sa shade. Spread sa tibok na wood. Kamay lang yun siya. Like thin, super thin na kani is kuha niya siya. Kani, sunscreen slash serum na siya from Tati Doll, basta mo siya sun serum ng good, so sabay rin ako siya sa serum. Ako'y gamit sa una sunscreen. Hindi ko siya feel sa naong grabbing weight kas dyan, hindi mo kasabot dyan. Jeffree Star. So kaganihan. Ito. Nangutang ko dahil wala pa yung butang sa kunawang. Hello guys. Kanang ikan kong Avon. Tapos ayun lang. At yawa, kaulan, yawa ng kalibutan. Ay, ikan kong Avon kay nagkuha ko mga kuha lagi nagkuha, nag-reset. Tay, sige palit yung payong. Okay. Basta mo ito siya. Sige na, bye-bye. Sige! So, hello, kinalang ito mo. Ay, pastila nag-video. Wala ka nag-video. Pinoy, nagito. Kaganiya bitong nagkuhan sulod-sulod ko kag imo ha. Yes sir. Guys, saan pag maskara? Char. Ano ka diliman mo kumain? Ay. Oy. Okay, sa kadugay nga pagpangitaw sa amin, Okay. So, ang buhaton na to kalagay, mag-define ko sa key lines ay. Masiglayan siya pagka-register sa camera. So, karon natungod ang itong trick bitaw ni Josh _ Taiwan sa Instagram. Iyahang trick for the highlight. Atong sa sulod ang galing mo. Ahora no me.
Sana all. Go, Kipi. Hi, guys. Finally, graduating exam. Kami, Bi? Ayan na. Yan, on na lang. Ha? Nakang lipstick. Sigado daw. Bawas na daw muna ako kumanda. Isulit ka man. Let's go. Hello guys. Balik kami dito sa room. Kay Mana mo pa-picture tapos Rogue shit, die! Die! Like, wala akong ganahe! Asa mo ka na? Kupot nagkuhan! Ano ninyo makita mo itong behind the scenes. So, at gana ko itong kalo tapos ayun siya, detetago ang kuhan. Kaya chu. Dahil siya yaw-yaw. Ikaw man. Ipudong mo ako din. So no mo insert ko lagi ko kay naglagot ko sa konbeta, naglagot ko sa yun sa pag-picture because oh shit, because magbayad kag 50 pesos for the graduation pictorial and you only have 2 shots. So wala kang choice to just do shit. Okay ron tayo na eye level, but the problem is ipadukog ka and his camera angle is right here and I am here. So ang mood kita mga double chin dahil so mag-anak ka dahil sa puladra ang double mo na yung camera so mag-anak ka rakag shit. I don't know, grabe ako sa buot dahil ang buot wala ko sa buot basta pagkita mo sa mga anak, sa mga apo na kayo mong naman si Yerobok rin mo kung makag-shit. And yeah, that's all for today's video. And if you like this video, kindly give us a big thumbs up and subscribe for more videos and click the notification bell para ma-update ka kung saan mong makwak dyan. And really comment down below and share this video to your friends, and don't forget to follow my social media accounts at Kristiano_Pablo. Again, this is Kristiano Pablo saying ayaw problema huna akon sa mahimong solusyon anak tagad lang na ay lamigas. Smile good, dapat happy lang, diba? See you in the next video. Adios. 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 Sama na. I-open ninyo, be. Kalagot ba niya eh?